Nano Babo Kabalen, welcome to Fernando Pampanga. Yes, and kayo ba ay naghahanap ng mga power tools and DIY accessories? So sakto, nandito tayo ngayon sa Powerhouse, Pampanga, which is located dito sa may Sindalan, City of San Fernando, Pampanga. And baka dito nyo makita ang mga hinahanap nyo. So tara, samahan nyo kami. So tara, let's go! Alright, so ayun guys, getting inside, actually the store is set up plain and simple, no? Nandito na lahat yung kailangan ninyo. Price check din tayo, ano yung mga items ba na available dito. And if you have inquiries guys, make sure to comment them and then we'll ask the management to reply on your inquiry. So start tayo dito. This side is... Ito yung mga side ng mga ilaw, pangbahay. Yun. So ito yung mga pangbahay, more on mga bulbs, mga switches and extension cords. Available din dito sa may Powerhouse, Pampanga. Actually, nagsuswitch na tayo from yung mga incandescent bulb, mga fluorescent into LEDs. LEDs, yes. Yan, so meron na tayo, iba-iba rin yung mga sizes and mga shapes actually. And then, more of this side, mga plumbing naman guys, mga shower heads. Mga nuts, mga extension, mobile shower diffuser. Sa other term, bidet. Iba-ibang design, depende guys kung gusto nyong luxurious, mga elegant, or even simple. Modern type din, meron po sila, so iba-ibang klase. Okay, price check natin. Oh. Ito, napakaganda na. Yan parang semi-elegant yan. Stainless 304. So, 660 pesos. Yes. Ito naman mga matte black tayo. Ayan. So this one is 870 pesos only. Wow. Ganda. Iba-ibang design guys. Even yung mga pang-garden, available dito. Garden hose, ayan, may mga sprinklers, yeah, correct. Big drinkers, stainless with filter. So even yung mga pang-farm pala. actually, yes, di ba? Available din dito sa may Powerhouse. So hindi lang mga industrial, Yes, yan, may mga farm imagine, din tayo. kahit sa mga pang-alaga natin, available yung mga tools. So kung may piggery po kayo, may manukan, ayan, may mga available po dito sila. Sa mga mahilig sa kotse, May mga talyer. mga talyer, jack stand, available din dito. Even mga spray gun, and mga paint job na shop, available yung mga air gun. So on this side, yan may mga Cable tie. At the same time, meron na yung mga paint jobs. Mga rollers, yan, Mga tama. rollers. May pang-pukpok din tayo dito. Meron tayong mga hammers. Ito yung mga mallet. Ayan. Even, meron din tayong maso. Maso. Ito yung ginagamit ni Thor. Drill bits. Meron po tayo dito, drill bits. Ayan, mga shades for welding. Multi-purpose na rin to for industrial use. Ito naman mga Iba-iba. May mga lock din. Yes, meron mga... So usually guys, ginagamit sa mga cabinets natin. So, eto sila. On this side naman, ito yung mga power tools Nandito natin. na tayo sa mga power tools. Ito yung mga 50% off until supplies last. Wow, imagine. Example, yan, may mga sander. Ito yung pampino. Yes. Yung mga services natin. Meron din ang heat gun. Planer, electric drills. Usually cordless. Yes. Ayan, although may mga wired din tayo, these are, syempre, mas lower yung price. Depende po sa budget ninyo. Pero, I recommend cordless tayo, bro. Yes, at the same time, ito rin naman kasi yung mga gamit din sa bahay. Correct. So kung kayo yung mga nagdi-DIY ng pag-design ng bahay nyo. Or even company, bro. Ako madalas akong mag-company. Yes, so this is one of the Must-have sa mga bahay. must-have sa bahay. Ito, sample ng impact drill, which is wireless. This is part also ng mga 50%. 50% off, bro. 50%. Example tayo. So this one, 5.2. Nagiging 2.6 na lang siya. Wow, imagine, ang laki na tipid mo. Ang laki nun, 50%. Or, kung gusto mo naman ng set, ito, meron tayong mga dito, impact drill set. So, and yung pieces natin dito, 108. yes. Para sa akin, sulit to, bro. So, on this side naman, syempre, ito yung mga generators natin. Yes. Para sa akin, ito yung nag-stand out. Ito siya. So, meron tayo ditong portable generator.
We have two variants, yung 250 at saka yung PH400. So this one, the smallest, is 11,000 pesos. Since may generator na tayo, kukuha tayo ng power source. Yes. So meron din tayong mga solar panels. Solar panel. So, available din mga solar panels nila dito. Ayan. Wow! So imagine, pwede ka na magkaroon. Portable, bro. So magka-camping, magha-hiking, Yes. pupunta kayo sa isolated area. Bring this one, napaka-handy, di sila mabigat. Yes. At the same time, yung kanilang portable generator. So you have your own power source. yes, libre na. Libreng power Libre. source. Ang galing, ang galing. More industrial and agricultural items po, or mga tools. If you have any inquiries or questions po, availability, yan, make sure to message them, comment po dun sa post natin, or message yung fan page directly para diretso po yung reply natin. Kung gusto niyo pumunta sa physical shop nila, sa Powerhouse Pampanga, it's located dito sa may MacArthur Highway, Sindalan, City of San Fernando, Pampanga. Ang pinaka-landmark lang niya, ay malapit siya sa Pag-ibig and Pensacola. There you have it, guys. So if you got interested with the items we showed you guys, make sure to share this page, or again, like po nyo yung Powerhouse Pampanga. They're gonna reply to your message or inquiries. Yes, and take advantage na doon sa mga promos nila. Yes, guys, if you like this video, please give it a thumbs up, share it with your friends, and we hope to see you in the next video. So that's it. Thank you for watching More in Pampanga. Until our next discovery. Peace out. Stop it, bro. Okay, you got your tool, mommy? Are you happy? Alright. Alright. Papakita ko paano ginagawa. Okay, stop the glass. Ay!